Pagkatapos ko nga mag-cloth dryer, etong at magtutupi na nga rin ako. Syempre asipag-sipagan muna for today's video. Charis. Wala nga naman ako may content kung hindi nga naman ako maglalaba at magtutupi. Kahit nga ito yung pinakaayaw kong gawin. Kumbaga ito yung pinakatamad na trabaho. Charis. Ay wala nga akong no choice dahil nga kailangan kong magtupi at wala akong pang-content. Charis. So ito nga yung boss ko na doon pakundo na ang sarap-sarap nga ng panunood. Mapapasana all ka na lang talaga. At syempre tapos na nga rin akong magtupi. Tignan nyo naman pati bedsheet namin ginawang papel ni Arkidandan. Ay naapo. At ito nga yung pinakatrabaho namin kapag ganitong bumabagyo. Pumapasok ang tubig dito sa may bintana namin. Kaya naman binabantayan din namin. Kuskus-piga na lang kami dyan hanggang ngayon. 2 linggo na ganyan na yung ginagawa namin. Kaya naman ay naapo puro na kami ulum dito. Sinabi na nga rin namin yan sa may-aring ay naapo wala namang ginagawa. Under renovation nga rin tong pinapagawa kong bed kaya hindi nga rin namin maayos pa. So tiis-tiis muna for now at magkakamansyon din tayo soon. Ito naman yung sa labas namin ngayon ay naapo literal nga na bagyo. Katne ay na may pumasok na naman na aso. Sigurado nagpoop na naman dyan. At ito naman yung CR namin na binagyo rin. Pumasok na yung mga dahon dito sa loob ng CR dahil nga sa lakas ng hangin. Ganun pa man wala nga akong no choice kundi maglalaba nga rin ako. O ba pagkatapos kong magpatuyo, magtupi, maglalaba na naman ako. At ganun talaga hindi kami makapagtimpi ng mga nanay kapag may nakikita kaming mga labahin. Or ako lang ba yung ganun, Charis? Hindi ko nga kayang tignan yung gabundok na labahin namin kaya naman kahit nga umuulan ay sige pa rin ako sa paglalaba. So yun bago nga ako maglaba ay binabad ko nga muna at mag-skincare nga muna ako. Tani, nagmumukha na nga akong gurang, Charis. Ito nga yung bet na bet ko ngayon na serum ng Honest Glow. Man ko na nga ginagamit nung August 6 at nag-i-enjoy naman ako kaya naman napa-order na naman ako ng isang bote. Ito namang si Tokyo, siguro 7 months ko nang ginagamit. At nag-i-enjoy naman ako sa resulta na tuwing menstruation ko ay hindi nga ako nagka-cramps. Kaya yun, hindi ko na rin siya tinigilan. Para naman sa bibig ko na palaging dry na hindi nga kasi nalalawayan, Charis. Ito namang si lip serum ng Gorgeous Glow. O, diba? Nabulol pa. So, yun yung mga link na lang ng mga ito ay ilalagay ko na nga lang dyan sa may comment section o dyan sa may caption para naman makabili kayo. Mabudol kayo, Charis. So, itong tatlo yung mga skincare ko every day and every night. O yan ha, mag-check out na. Para lahat tayo maging healthy at gumanda, ganun. Siya fast forward na, hindi ko na kayo sinama sa aking paglalaba at ngayon magda-dryer na nga ako kahit na umuulan. Ay naapo, ulan ka lang at labandera ako, Charis. O ba atapang atao parang hindi magkakasakit. Ay nako, hindi talaga dahil nga may vitamins yung iniinom kong Tokyo. Kaya naman hindi talaga ako natatakot na maambunan, Charis. At yan, fresh pa rin kahit na pagod na ang person. So dito na nga rin ako magsasampay dito sa may kusina namin, na salas namin, na sampayan namin. O diba, all in one na. Makaka-relate lang talaga yung mga nakaka-experience ng ganito, Charis. So yes, ganun talaga ang buhay. Kailangan nating dumiskarte para sa ating mga anak at asawa, ganun. Kaya naman kahit na wala kaming sampayan, itong at gumawa ako ng sampayan namin dito sa loob ng bahay. Kung isasampay ko nga kasi itong mga ito dito sa may bintana namin ay mas lalo ngang mababasa dahil nga sa may hangin. Kutan niya ngay tsaga-tsaga muna kahit na maulom na kami dito. Charis. Amoy kulog na lang kami ba? Buti na lang talaga may air purifier kami. At ito naman ng Arkidanda na nag-aantay na mahugasan ang kanyang puwet. Tani ay naapo nagpoop manan ti ubing. So yun, hinugasan ko na nga lang at kakain na nga rin kami dahil nga tanghali na. At ang ulam naman namin for today's video ay sinigang na galunggong. So halina kayo mga mommies and daddies, kain tayo. At kinahaponan naman ay dumating na nga ang Daddy Dandan at may dala nga siyang sayuti. At alam nyo na kapag ganitong tag-ulan sayuti ang pangtawid ulam. Kaya naman mapapating ko Lord ka na lang din talaga dahil may sayuti na pantawid ulam. Bago nga kami magkape ay binuksan ko na nga rin itong parcel na Arkidandan na diaper. For today's video hindi ko to nagustuhan. Iba na yung style ng diaper na laman kaya naman hindi ko siya nagustuhan. Nung unang order ko ang ganda talaga ng diaper kaya nga nakailang beses akong nag-order. Pero pangatlo na nga itong order ko na iba yung style ng diaper. Kaya naman alam nyo na hindi ko muna i-recommend yung diaper na yan. So yun, halina nga kayo at magkape na nga muna tayo. Syempre, ang ikakape ulit natin itong kutsinta nga at puto kalasyaw. At may kasama nga ring loaf bread kaya naman mamili na lang kayo kung anong gusto nyo dyan. Charis. So yun, thank you so much Lord ulit sa blessings. May kayon apo tagkape tayo. At syempre, pangalawang kape for today's video. Ay naapo, kape is life talaga kapag nandito ka sa bahay. Lalong-lalo na nga kapag umuulan. At dahil nga may mabait akong asawa, ito nga siya nga nangaraw ang magluluto. Pero ito lang naman yung
lulutuin niya kikiam, fishball, ganun. At itong kanyang pangtawid na ulam na sayute. Meron nga pala akong ipapakita sa inyo at alam kong makakarelate lang yung may mga ganito. Yung akala mong ice cream pero ang laman ay naapo, panlinis ng kuko, at saka mga sinulid, ganun. It's a prank talaga kapag akalain mo tong ice cream. Hindi nga ako sanay na nagpapalinis ng kuko kaya ako talaga yung naglilinis ng kuko ko. Ang dami ko nga nakikita na nagkakasugat ngayong mga kuko dahil nga sa kalilinis ng kuko. At ako ngayon once in a blue moon lang talaga maglinis. Yung tamang nail cutter lang ba, pero kuskus, ganun. At ito na nga yung aking inaalaga ang luya. Charis. So yun, tapos na nga rin magluto si Daddy Dandan ng aming dinner for today's video at tapos na nga rin akong maglinis ng aking paa. Kaya naman, tara mga mamis and daddies, kain tayo. At syempre, thank you so much Lord again sa blessing. Kaya naman, ito na lang muna for today's video. Thanks for watching. Thank you so much Lord. Let's eat.